Ngunit wala sa akin ang pagpapasya kung sino ang mauupo sa aking kanan at sa aking kaliwa. Ang mga luklukang sinasabi ninyo ay para sa mga pinaghahandaan ng aking ama. Nang marinig ito ng sampung alagad, nagalit sila sa magkapatid. Kaya't pinalapit sila ni Jesus at sinabi sa kanila, Alam ninyo na ang mga pinuno ng mga hintil ay nagahari sa kanila at ang mga dinadakila ang siyang nasusunod. Ngunit hindi ganyan ang dapat na umiral sa inyo. Sa halip, ang sino man sa inyo na ibig maging dakila ay dapat maging lingkod ang sino mang ibig maging pinono ay dapat maging alipin ninyo tulad ng anak ng tao na naparito hindi upang paglingkuran kundi upang maglingkod at ialay ang kanyang buhay upang matubos ang marami. Ang Ibanghelyo ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang umaga po sa ating lahat. Batiin po natin ang isa't isa ng magandang umaga. At binabati rin po natin ang ating mga kapatid, mga kadiboto na nagigipagdiwang po ng banal na misa via social media platform. Magandang umaga po sa inyong lahat. Mga kapatid, karamihan kalimitan po na sa gitna ng mga suliranin, sa gitna ng kahirapan, sa gitna ng matinding dagok ng buhay, marami po sa mga katoliko at mga deboto ang nagtatanong, Panginoon, bakit po? Panginoong Jesus, Nazareno, bakit po? Bakit po ako dumaranas ng kahirapan at pagsubok? nagdarasal naman po ako, nagsisimba naman po ako, nagnonovina naman po ako, bakit? Bakit po ako nakararanas ng kahirapan? Mga kapatid, hindi naman po kasalanan ang magtanong sa Panginoon. Ito'y bahagi lamang po ng ating pagpapahayag ng ating saluubin. At nagiging bahagi nga po ito, pagpapahayag ng ating salubin sa Panginoon, ay isa na rin po itong uri ng panalangin. Pagpapahayag ng ating pithaya sa gitna ng kahirapan at pagsubok ng buhay. Pero, ang iba pong katoliko ay hindi lamang po nagpapahayag ng kanilang salubin at mga pithaya sa Panginoon. Ang iba po, sa gitna ng suliranin, sa gitna ng kahirapan at mga pagsubok, ay nawawalan po ng pananampalataya. Bumibitiw. Di na nagsisimba, di na nagdarasal, di na nagdidibosyon. Ang pinakamasaklap po, ang iba na lipat sa ibang relihiyon. Totoo po ang sinasabi ko mga kapatid may mga kilala po akong ganito ang ginawa sa kanilang buhay. Lumipat sa ibang relihiyon sapagkat ang Diyos daw po ng Katoliko ay hindi raw po nakikinig sa panalangin. Kung baga, ang ganitong pananaw ay nagsasaad na kapag nagdarasal na, kapag nasisimba na, kapag nagdidibusyon na, kapag deboto na ay tilabagang sinasabi nila na dapat wala na akong problema, wala na akong suliranin, susuungin at mararanasan. Hindi po ganito ang buhay, mga kapatid. At kung ating pumapansinin, parang ganito rin po ang iniisip ng dalawang magkapatid, Santiago at Juan, sa ating Ebanghelyo habang si Yesus ay nag sasabi, nagsasaad ng nagpapahayag ng kanyang kamatayan sa pangatlong pagkakataon. Ito ng ating ebanghelyo ay ito yung pangatlong pagkakataon na pinahayag po ng ating Panginoong Hesus sa kanyang mga alagad na say nakalaang mamatay. Pangatlo na na dapat sana malalim-lalim na ang pagkaintindi ng mga alagad sa sinasabi ni Jesus, siya ay pahirapan, mamamatay, at muling mabubuhay. Subalit, si Santiago at Juan, hindi po nila naintindihan o ayon nilang intindihin kasi iba po ang kanilang nasa isip na dapat ang misiyas hindi ganyan. Hindi dapat ang Mesiyas mamamatay. Hindi dapat ang Mesiyas aapihin, kukutyain. Hindi dapat ang Mesiyas ay ipapako sa krus. At kami mga alagad ay hindi po dapat maghihirap. Kaya sa pamagitan ng kanilang ina, ayan, nagpa-padreno pa sa kanilang ina hiniling nila na sana po isa sa kanila ay nasa kaliwa isa na ay nasa kanan kapag si Hesus ay naghari na bakit kasi alagad sila eh kaya kung alagad sila dapat may kapalit ang kanilang pagiging alagad meron silang poder meron silang kapangyarihan mga kapatid huwag nating kalilimutan na ang ating poong Jesus na sereno na ating pinagdidibusyonan, sinasamba, pinararangalan, sinasampalatayanan, at minamahal ay may krus. At ito'y naintindihan po kahit wala pa man si Jesus Nung panahon ni Jeremias, naintindihan po ni Jeremias ang pagiging lingkod ng Diyos. Bilang isang propeta, alam ni Jeremias ang kapalit ng pagiging sugo ng Diyos. Kaya sa ating unang pagbasa, narinig po natin na si Propeta Jeremias ay nanalangin sa gitna ng mga pagbabanta ng kanya, sa kanyang buhay, mga pagpaplanong siya'y patayin ang panalangin ni Jeremias. Si Jeremias ay nanalangin sa Diyos na sana ang Diyos ay huwag ipalasap ang kanyang puot sa mga taong umuusig kay Jeremias. Kaya sabi niya, natatandaan po ninyo Panginoon, kung paano ko sila idinalangin. Sila, yung kanyang mga taga-usig, mga nagpaplanong siya ipatayin. Kung paano ko silang idinalangin sa iyo upang huwag mong ipalasap sa kanila ang iyong bukot. Hindi susuklian at hindi sila parurusahan ng Panginoon dahil sa kanilang gagawin kay Jeremias bilang lingkod. Si Jeremias pang nagdasal. Na ibig sabihin, ando ng malalim na pagkaintindi, pagkaunawa ni Jeremias na kapag kah, dahil sa siya ay alagad ng Diyos, andoon kasama ang paghihirap, pag-uusig, at suliranin. Ito rin po ang dapat nating maintindihan mga kapatid ito rin po ang dapat nating matanggap. Kaya nga po ang Diyos na ating sinusundan ay may krus. At tayo din naman lahat ay dapat magpapasan ng krus. Sa katunayan, sa ibang bahagi ng, ibang, ng banal na kasulatan, lalo na sa Ebanghelyo ni Lucas, sabi ng Panginoon, ang sinumang mang nagnanais sumunod sa akin, ay kinakailangang itakwil niya ang kanyang sarili. Limutin ang sarili. Pasanin araw-araw ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ayan, malinaw na malinaw. Hindi po sinabi ng poong Jesus na sereno na kapag ka sumunod tayo sa kanya, naging deboto tayo, walang krus. Sa katunayan, sinasabi niya, pasanin ang krus araw-araw at sumunod sa Kanya. Tunay nga naman mga kapatid, sa buhay ng tao, deboto ka naman kaman o hindi, katolik ka, ka kaman o hindi, meron talagang suliranin sa buhay. Darating talaga ang mga pagsubok at dagok ng buhay. Pero, sa buhay katoliko, mas matibay ang ating loob. Kung tayo'y kupapasanin natin ang ating krus at susunod sa Panginoon, bakit po? Kasi alam natin kung saan ito hahantong na tinitin habang sumusuong tayo sa kahirapan, alam natin na may kaginhawaan sa dulo ng lahat. Katulad ng nangyari kay Jesus, naghirap, pinahirapan, namatay, pero kahit ang kamatayan ay hindi ang may huling halakhak, kundi ang buhay sa kabila. Ganon din po mga kapatid ang dapat nasa isip natin. Nang may pananampalataya, pag-ibig at pag-asa, araw-araw, susuungin, babalikatin, papasanin ng ating mga suliranin, pagsubok ng buhay, kasama ang ating poong Jesus na sereno. Sapagkat kung papasanin natin na kasama siya, kasama rin niya, tayo'y babangon at makararanas ng kaginhawaan at ng kanyang muling pagkabuhay. Tumayo po ang lahat. Mga kapatid, habang isinasaisip natin ang salita ni Jesus na ang pinakadakila ay yaong naglilingkod, manalangin tayo sa Diyos Ama upang pakalooban tayo ng tunay na diwa ng paglilingkod. Ang ating pong tugon, Panginoon, gawin mo kaming mga tunay na lingkod. Panginoon, gawin mo kaming mga tunay na lingkod. Ang mga pinuno ng simbahan, naway maging mga tunay na lingkod na kumikilos ng may malasakit na katulad ng ipinakita ni Yesus sa kanyang mga alagad. Manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kaming mga tunay na lingkod ang mga pinuno ng pamahalaan na nawa'y gamitin nilang kapangyarihan para sa ikabubuti ng mga mamamayan at iwasan ang alitan at kawalan ng tiwala manalangin tayo panginoon gawin mo kaming mga tunay na lingkod atin nawa'ng maunawaan na sa mata ng diyos hindi sinusukat ang tagumpay sa pamamagitan ng pamantayan ng mundo kundi sa paggalang sa ating kapwa manalangin tayo panginoon gawin mo kaming mga tunay na lingkod ang mga may sakit naway maunawaan na ang kanilang pagdurusa ay maaaring maging isang biyaya kung ito ay tinitiis bilang pakikiisa kay Kristo manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kaming mga tunay na lingkod. Ama naming mapagmahal, tulungan mo kami mapaglingkuran ang isa't isa sa mamagitan ng pagtulad sa iyong anak na nag-alay ng kanyang buhay para sa amin. Kinihiling namin ito kay Kristong aming Panginoon. Amen. Sa'yo, Ama, aming handog, ang tinapay at alak na ito, handog ng iyong bayang sumasamo, humihingi ng patawad. Analangin kayo mga kapatid upang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tunghayan mo ang aming inihahain ngayon upang ang pagpapalitan ng kaloob mo at ng aming handog ay magdulot sa amin ng kapatawaran sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin Itaas sa Diyos ang iyong mga puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming magapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Heso Kristo na aming Panginoon sa pagbabakasakali mong kami bubuti, isinugo mo si Yeso Kristo upang pangunahan kami. Bilang pagsunod sa iyong atas na bigay, ipinahayag ng iyong anak ang iyong kalooban na ang api at dukha ay kanyang damayan. Ngayon ay inyong inihahandog ang pagkakataong aming maisa loob ang kanyang ganap at kusang paglilingkod upang sa iyo ay lagi kaming makasunod. Kaya, kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon o sana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtisang kusang loob na maging handog, hinawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, numatapos matapos ng hapunan, Hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo to sa pag-alaala sa akin. Tumayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo ay namatay, si Kristo ay nabuhay, si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inaali namin sa iyo ang tinapay na nabibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob na kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Pusposin mo kami sa pagibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid nam na himlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapati kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaisa ng mahala Birhing Maria, ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, lahat ng parangal at papure sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nagagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, langit ka, sambahin ang ngalan mo, mo mapasaamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng salangit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling nami kam iadya sa lahat ng masama pagkalooban na kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat na kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag. Nang tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang karian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng ating Panginoon ay laging sumain yung lahat. At sumayuri. Magbahagi na tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Lumuhod ang lahat. Mga kapatid, narito si Kristo ang kordero ng Diyos na nag ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. E, e B Y biệt cô say Amen. handog po ng simbahan ng Kiapo ang Nazareno Medallion. Ito po ay nagkakalaga ng 20 pesos. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahen ng Jesus Nazareno. Ang large size ay nagkakahalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos at ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Ang oras ng finance office ay ang mga sumusunod. Kapag lunes hanggang Webes at Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kapag biyernes at linggo, alas 7 ng umaga hanggang alas 6.45 ng gabi. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ang lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, niloob mong kami magsalo-salo sa piging ng muling pagkabuhay ng anak mo. Ito naway makinabangan mak sa pagkakamit namin ng walang maliw na kaligtasan sa pamagitan ni Heso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumain Mahal na po ang Jesus na sereno, inihayag mo sa pamagitan ng krus, ang walang maliw na pagibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang ngayong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga dalal-dala nilang mga imahen at dasalan. Sa mamagitan ng bidisyon na ito, naway maalaala nila ang pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayong lahat ng makapangirihang Diyos ng Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang kapayapaan ng puong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre, Jesus Nazareno, sinasamba. Nuestro Padre Jesús, Nazareno, Dinarangal, kanami. Nuestro Padre Jesús, Nazareno, ni Al-Mati, nuestro padre Jesús Nazareno, Din Narangal Kanami. Nuestro padre Jesús Nazareno, Nilulu al